Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Emerson Isit ng 10 Earth at tatalakayin natin ang paghahanap ng roots sa isang quadratic equation. Quadratic function. So, ang general formula niya ay ax squared plus bx plus c equals 0. Ang roots ay ang values of x that will make the equation equal to 0. So, i-equate mo siya sa 0 para ma-solve mo yung roots. Method 1, factoring. So, number 1, x squared plus 6x plus 9 equals 0. So, example siya ng perfect square trinomial o PST. Dahil yung 9, which is C, kapag in-square root mo yan at dinoble, magiging equal siya sa 6, which is B. So, ganito ang method niyan. Kaya, x plus 3 squared equals 0. So, kung simplify, at yan ang final answer natin, x equals negative 3. Number 2, 2x squared plus 32 equals 0. Kukunin natin ang common factor na 2, kaya magiging 2 times quantity x squared minus 16 equals 0. So, ang x squared minus 16 ay example ng sum and difference dahil ang x squared at 16 ay parehong perfect square at may minus sa gitna nila. So, ipa-factor natin siya bilang x plus 4x minus 4. So, yung x plus 4 at x minus 4 ay express mo as 0. Yan, express mo sila as equal to 0. So, isosolve mo silang pareho. Kaya, x equals negative 4 at x equals 4. Number 3, x squared minus 8x plus 15 equals 0. So, hindi siya PST or sum and difference, kaya yung 15, kukunin natin yung factors niya. So, 15, 1, 5, 3. So, since positive siya, kapag positive yung C, pareho yung sign ng dalawang roots base sa sign ng B. So, since negative 18 B natin, parehong negative yung roots natin. Kapag negative naman yung C, magkaiba yung sign, lagi lang tatandaan na ang sum ng dalawang roots ay B. So, parehong negative since yan. So, yung sum nila ay negative 16 at negative 8. So, since yung pangalawa ay nag-match, yun yung kukunin natin. So, i-input natin siya sa x. X minus 3, x minus 5 equals 0. So, i-express natin sila as 0. So, ganyan. Simplifying. X equals 3 at x equals 5 ang final answer natin. Number 4, x squared minus 4x minus 12 equals 0. So, hanapin natin yung factor ng negative 12. So, factors. Ayan ang factor niya. Kailangan ang sum niya ay negative 4 since yun yung B natin. So, since negative yung B natin, kailangan mas mataas yung negative sign para maging negative yung sum. So, yun ang mga sum nila. So, yung nag-match, yun yung kukunin. So, input niya sa x. So, express mo siya as 0. At, ayan, ang sagot natin. X equals 6 at x equals negative 2. Final answer. So, method 2, completing the square. Number 5, x squared minus 4x plus 1. So, matatandaan natin ang PST. So, since negative 4 yung B natin, kapag ganito ang itsura niya, ay PST siya. Ito ay dahil sa formula na C equals quantity B over 2 squared. So, pwede mo siyang i-factor ng x minus 2 squared equals 0. Pero, paano naman yung 1? So, ibabalik mo siya plus 1. Kaso, dinagdagan naman natin yung 4. So, babawasan ulit natin para mawala. So, simplifying, magiging x minus 2 squared minus 3 equals 0. Simplifying ulit. Kaya, ang final answer natin ay x equals positive or negative square root of 3 plus 2. Number 6, x squared plus 6x plus 6 equals 0. So, gagamitin na ng formulang ito para makuha yung C. So, makukuha natin yung 9 at ibabawas ulit natin yung 9. Kaya, simplifying, ito ang makukuha natin. X plus 3 squared minus 3 equals 0. So, simplifying ulit. Ang final answer natin ay x equals positive or negative square root of 3 minus 3. So, number 7, x squared minus 4x plus 6 equals 0. So, idadagdag at ibabawas ulit natin yung C na makukuha natin sa formula na ganito. So, 4. So, simplifying, x minus 2 squared plus 2 equals 0. So, transpose, ganyan. Tapos, since negative 2 square root siya, no real roots siya. Dahil bawal ang negative sa loob ng square root. So, yan na lang ang ating final answer. So, number 8. 3x squared minus 12x minus 24 equals 0. So, tatanggalin natin ang common factor na 3. So, 3 quantity x squared minus 4x minus 8 equals 0. So, saka mo siya gagawing ganun. So, gagamitin ulit natin ang formula na yun para makuha ang 4. At ibabawas natin ay 12. Dahil paglabas ng formula dyan, ay times pa natin sa 3. So, isi-simplify ulit natin siya. Magiging 3 times x minus 2 squared minus 36 equals 0. So, isi-simplify ulit natin siya.
So, ganyan, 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 ganyan. Ang final answer natin ay x equals positive or negative square root of 12 plus 2. Yan ang ating final answer. So, method 3, grouping. So, number 9, 2x squared plus 7x plus 3. So, may value na yung a natin. I-multiply natin siya ngayon sa c. So, multiply a and c. 2 times 3 equals 6. So, hanapin natin yung factors ng positive 6 na ang sum ay 7 dahil yun yung b natin. So, 3, 2, 6, 1. So, ang sum nila ay ganito. At ganun pa rin, kukunin natin kung ano yung nag-match. So, i-express natin siya as 7x equals 6x plus x. So, i-input natin yung c sa kanilang dalawa. So, tatanggalin natin ang common factor na 3 sa una. So, i-express mo ulit sila as 0, as usual. So, yan ang makukuha natin. At yan ang ating final answer. X equals negative 1 half at x equals negative 3. So, number 10. 6x squared minus 7x minus 3 equals 0. So, i-multiply ulit natin. Magiging negative 18. Kukunin natin ang factors nila. So, ang sum dapat ay negative 7. So, technically, mas mataas ulit ang negative sign natin. So, ito ang mga sum nila. At kung ano ulit yung nag-match, yun yung kukunin natin. So, i-express ulit natin negative 7x as negative 9x plus 2x. At ipa-plug natin ang values ng c sa kanila. Kukunin natin ang common factors at i-express natin ang dalawa as 0. Yan. Tapos, isolve na natin sila isa-isa. So, x equals negative 1/3 at x equals 3 halves ang ating final answer. So, number 11, 1 half x squared plus 7 over 6x plus 1/3 equals 0. So, kukunin nyo itong LCD ng tatlong fraction. So, ang LCD ng 2, 6 at 3 ay 6. So, i-multiply mo silang lahat sa 6. So, ang makukuha natin ngayon ay 3x squared plus 7x plus 2 equals 0. So, same process. Ito, multiply mo at kukunin mo ang factors ng 6 na ang sum ay 7. Kaya, ayan, kukunin mo ulit yung nag-match. So, i-express mo 7x as 6x plus x. So, ipa-plug mo yung values ng c. Kukunin mo yung common factor at i-simplify mo na sila. Pakitapos mo silang express as 0. So, ang final answer natin ay x equals 1/3 at x equals negative 2. So, method 4, the quadratic formula. So, number 12, x squared plus 3x plus 1 equals 0. So, hindi natin magagawa na unang tatlong method dahil hindi factorable ang 1. So, gagamitin natin ngayon ang quadratic formula na may formula x equals negatively plus or minus the square root of b squared minus 4ac all over 2a. So, isa-substitute lang natin ang mga values ng b, a at c sa formula na ito. So, x equals negative 3 plus or minus the square root of quantity 3 squared minus 4 times 1 times 1 all over 2 times 1. So, simplifying, ang makukuha natin ay x equals negative 3 plus or minus the square root of 5 all over 2. So, yan ang final answer natin. So, number 13, 6x squared minus 19x plus 10 equals 0. So, isa-substitute ulit natin yan sa formula. So, negative quantity negative 19 plus or minus the square root of quantity negative 19 squared minus 4 times 6 times 10 all over 2 times 6. So, simplifying, ang makukuha natin ngayon ay x equals 19 plus or minus 11 all over 2. Dahil ang square root ng 121 ay 11. So, magkakaroon tayo ng dalawang equation. 19 plus 11 all over 12 at 19 minus 11 all over 12. So, solve natin siya isa-isa. Ayan. At yan ang final answer natin. Ang x equals 5 halves at x equals 2/3. So, number 13, negative 3x squared minus 2x minus 11 equals 0. So, isa-substitute ulit natin sila sa formula. Negative quantity negative 2 plus or minus the square root of quantity negative 2 squared minus 4 times negative 3 times negative 11 all over 2 times negative 3. So, i-simplify ulit natin siya. So, kung makikita nyo, ang square root of negative 128 ay hindi pwede dahil bawal ang negative na square root. So, no real roots ulit. So, importante na matandaan ang apat na method ng pagkuha ng roots ng quadratic function. Factoring, grouping, completing the square at quadratic formula. Importante rin na matandaan kung kailan gagamitin ang mga ito. So, salamat sa pakikinig.